Kahit hindi pamain. Ayan guys, nakadalin ako na isa. Ano yan? Ano kaya yan? Ano 60 din pegang ko? Nakadalin ako isa guys. Hindi ako marunguman. Sabi ka ito yan? Parang mapapakit pa eh. Parang ko na madami ko. Ayan. Pupulagan natin yan. Biglang bumigat eh, nulat ako eh.
All, labas! Yan guys, ang dami na. Ito. Sisipit. Okay lang po eh. Pwede ba yan? Pagi para palawin ko. Dugong. Wow, laki. Dugong ba yan? Wow. Ang huli namin. Ah. Kaya. Dugong. Oh, malaki yun. Pangit salita. Ayos, dami natin nahuli ano, iba-iba. Siga, ano, laki oh. Monjag. Kalaking siga. Ang laki. Siga guys.
paabot ang ilaw natin doon. Tara, kain tayo. Kain na kami, kain. Ha? Wala kang bigyan na. Ako nang nakita eh. Ito kan? Sabay. Bagayan. Ito ang huli ko. Tawag kalaki. Oh. Kaso walang presyo to dito eh. Yan. Kahit aso ayaw nito. Pwede to sa mga manginginom lang. Pulutan. Oh guys, ito ang huli ko. Ang tawag dito? Daing ngaso. Daing ngaso.
Hindi, sabi niya, rumpi. Rumpi. Oo, rumpi. Kamukha ng rumpi, ano? Parakuda. Barakuda. Ayan. Tignan nyo guys, so tignan nyo ang ngipin na ito. Hindi maputol ang daliri nyo pag nakagat. Dami, dami.